Sa pagkalas ng puso ng nilalang na yon, naglabas ito ng isang napakabigat na uri ng enerhiya. Isang malakas na itim na presensya kung saan nagdulot ito ng takot sa mga katribo niya. Nang maramdaman naman ni Gamong ang ipinamalas na kakayahan ng mga nilalang, inabisuhan niya ang mga albularyo na lumayo muna pansamantala. Kahit ang iilan sa mga ito ay naghahangad na tulungan siya, hindi niya yun pinaunlakan. Sa lahat ng bagay kasi na ayaw niya ay yung may mamamatay habang nakikipaglaban siya. Dahil sa kanyang naging pasya, kung kaya't wala namang nagawa ang mga ito, kundi ang dumistansya habang maiging pinagmamasdan ang dahan-dahang pagpapalit anyo ng mga nilalang. Hindi naglaon, doon bumungad sa kanila ang animoy malapalakang nilalang na nasa wangis ng isang tao. Sa paglitaw nito, pansamantalang nagtago ang buwan sa kalupaan kung saan bahagya yung nagdulot ng pansamantalang kadiliman. Nang dahan-dahan nang bumalik ang liwanag, doon nila nasilayan ang napakakintab nitong katawan. May malapad din yung bunganga at sa loob nito, kitang-kita nila ang mapupula nitong pangil na paulit-ulit na nilalapatan ng kulay lila nitong dila. Agaw pansin din ang mahahaba nitong bisig na animoy ginagamit ng nilalang na yon sa pagkuha ng kanyang mga biktima. Pagsipat naman ni Gamong sa nilalang na yon, bakas sa pagmumukha niya ang hindi maipagkakailang tuwa. Imbis na mabahala siya, tila bang nagbigay pa yun ng hindi maipaliwanag na kagalakan sa kanyang katawan. Makalipas pa ang ilang minutong pagtitigan nila ng nilalang, bigla naman niyang nasipat ang pag-usli ng isang kulay itim na bagay sa palad nito na siya namang naging sanhi upang mapatanong siya rito ng, "Yan ba ang armas mo?" "Nakakatuwa naman. Hindi ko inakalang may mga katulad mo pa palang nabubuhay sa mundong ito. Huwag mo akong bibiguin, kaibigan. Pakitaan mo ako ng isang magandang laban." Dahil sa kanyang sinabi, yun naman ang naging hudyat sa nilalang para umatake. Sa pag-uumpisa ng kanilang pagbubuno, pilit naman niyang pinakikiramdaman ng pamamaraan ng pag-atake ng kanyang kalaban nang sa gayoy madali niya yung masangga. Makalipas pa ang ilang minutong paglalaban nila, nanatili namang malakas itong si Gamong sa kabila ng ilang beses na niyang pagkamatay mula sa mga kamay ng nilalang. Subalit, kahit gano'n na ang nangyayari, nanatili pa ring desidido ang nilalang na yon na bawian siya ng buhay. Maya-maya pa, pagsilay niyang uundayan na naman siya nito ng saksak, hindi na siya nagdalawang isip na salagin nito gamit-gamit ang kanyang kaliwang kamay. Matapos bumaon ang talim ng sandata ng bangkilan, doon na siya nagkaroon ng pagkakataon upang undayan niyo ng isang malakas na pagsuntok sa dibdib nito. 8 beses yung pinakawala ni Gamong na siyang naging sanhi upang sumuka ng dugo ang kanyang kalaban. Kasabay ng panghihina nito ay ang dahan-dahan naman itong pagbagsak sa kanyang harapan. Nang masipat naman niya yung nakaluhod na, tinadyakan niya pa yon ng ilang beses na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung mapalupasaysay sa lupa. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang nilalang kundi ang maghintay ng kanyang kamatayan. Sinubukan pa rin itong bumangon pero hindi na sapat ang lakas na tinatangan nito. Nang mapagtanto naman ni Gamong na wala ng lakas ang nilalang na yon, agad naman niya yung nilapitan at pilit pinatayo. Pagharap ng kanilang mga pagmumuka, galit naman siyang nagwika rito ng, "Sino ang nag-utos sa inyong patayin ako? Alam kong hindi ka sasama sa mga albularyong ito kung hindi ako ang pakay mo."
Magsalita ka. Isang beses lang kitang tatanungin. Dahil sa kanyang sinabi, pilit namang tumitig sa kanya ang nilalang sa kabila ng matinding pinsala nitong tinanggap mula sa kanya. Paglunok nito ng isusuka na sana nitong dugo, dahan-dahan naman yung nagpalit anyo habang sumasagot sa kanya ng, "Isang makapangyarihang nilalang ang nag-utos sa aking iligpit ka. Maaaring hindi mo pa siya nakikilala pero darating ang panahon, maghaharap din kayong dalawa. Sige na, paslangin mo na ako. Ito ang pabuya ng mga katulad naming talunan." Nang marinig naman ni Gamong ang sinabi ng nilalang na yon, agad naman niyang kinuha ang armas nito na siya rin naman niyang ginamit sa pagpaslang dito. Matapos niya yung kitila ng buhay, dali-dali naman niya yung kinaladkad patungo sa likurang bahagi ng kanilang tribo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niyang nilapitan ang mga albularyo upang balaan ito kung gaano kapanganib ang kanilang mga kalaban. Naniniwala si Gamong hindi tumatalab ang anumang uri ng bakod at puder sa mga nilalang na yon, kung kaya't hindi na nagiging mahirap dito na lumusot sa kanilang grupo. Pagtatapat pa ni Gamong na upang maiwasan ang pagpasok ng impostor sa kanilang samahan, kinakailangan nilang gumawa ng bukod tanging hudyat para malaman kung tunay ba nilang kasama ang kanilang kausap. Pagkarinig naman ng mga albularyo sa kanyang sinabi, agad naman yung nagtipon-tipon para pag-usapan ang tungkol doon. Aminado rin kasi ang bawat isa sa kanila na yon ang pinakamainam na gawin upang hindi sila mapasok ng basta-basta. Sa paglalim ng gabi, nagdesisyon na silang bumalik sa tahanan ni Gamong. Bago nila nilisan ang kanilang tribo, inabisuhan naman niya ang kanyang mga kapatid na naninirahan sa lugar na yon na maghanda. Naniniwala siya na dahil sa pangyayaring yon, hindi malabong magkaroon ng digmaan sa pagitan ng kanilang mga angkan. Dagdag pa niya na mas mainam na makapaghanda sila kaysa sa wala silang gawin. Sa pagbalik nila sa kanyang pamamahay, agad naman niyang kinabayan ng mga albularyo patungo sa silid nitong inihanda ng kanyang asawa. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan ng naghahanda ang mga albularyo para umalis sa kanilang lugar. Hindi naman yun pinigilan ni Gamong, lalo pat alam din naman niyang may mga tungkulin pa yung kinakailangan nilang gampanan. "Mauna na ho kami, Gamong. Maraming salamat sa lahat ng tulong na inyong ibinigay sa amin. Diyos na ho ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan." Wika ng isang albularyong tinulungan niya. Nang marinig naman ni Gamong ang sinabi nito, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. Sa pag-alis ng mga taong yon sa kanilang lugar, agad naman niyang itinoon ang kanyang wisyo sa mga gawaing bahay. Sa pagdaan ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang mamuhay para sa kanyang pamilya. Halos hindi na nga niya iniisip noon ang tungkol sa nilalang na kanyang nakasagupa buhat sa labis na pagkaabala. Akala ni Gamong doon na matitigil ang lahat ng kanyang nararanasan, pero nagkamali siya dahil isang linggo bago sumapit ang Biyernes Santo, doon niya nabalitaan ang kinakaharap na sigalot ng kanyang tribo. Noong una, hindi pa siya naniniwala na posible ang bagay na yon, pero nang dumating sa kanilang lugar ang isa sa kanyang pinamumunuang mandirigma, doon niya napag-alaman ang kabuuan ng istorya. Isang hapon, habang naninigarilyo si Gamong sa labas ng bahay nila, doon niya nasilayan ang isang lalaking naglalakad di kalayuan sa paanan ng bundok. Paglapit nito sa kanyang pamamahay, agad naman niya yung nakilala at kasabay nito ang pagkapansin niya sa kasalukuyan nitong kalagayan. Bagaman malayo pa yon sa kanyang bahay,
kitang-kita ni Gamong na labis siyang nahihirapan. Pagpasok nito sa loob ng kanyang bakuran, doon tumambad sa kanya ang napakarami nitong galos sa katawan at iilang mga malalalim na sugat sa binti at sa bewang. Dala ng labis na pag-aalala ni Gamong, dali-dali naman siyang kumuha ng gamot para tulungan ito. Habang abala siya sa pagsasara ng sugat ng kanyang kapatid, doon niya napag-alaman ang kasalukuyang kaganapan sa kanilang baryo. Ayon dito, 2 gabi na ang dumaraan matapos silang salakayin ng hindi mabilang na mga aswang na mayroong kasamang mga manananggal. Noong unang gabi, nagagawa pa nila yung malabanan, subalit nang dumating ang mga kasama nitong mangkukulam, doon na unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Sa isang iglap, nang hina ang kanilang armas na siya namang nagpahirap sa kanila para labanan ang mga aswang. Naghanap din sila ng paraan kung papaano hindi malalason ang kanilang mga gamit, pero naging bigo sila. Una kasing pinuntirya ng mga nilalang na yon ay ang matatanda sa kanilang lugar na siya namang nakakaalam ng mga pangontra. Dagdag pa ng kaibigan niya, bigla na lang naging pipe ang matandang yon. Kung kaya't wala na silang nagawa, kundi ang makipaglaban gamit-gamit ang kanilang sariling kakayahan. Ikaw na lang ang maaari naming malapitan, Gamong. Bilang pinuno ng ating tribo, huwag mo sanang kakalimutan ang responsibilidad mo. Iniwan ko ang ating mga kapatid para lamang maibigay ang mensaheng ito sa'yo. Huwag mo sana kaming bibiguin. Pakiusap. Mangiyak-ngiyak na wika ng kanyang kapatid matapos nitong mailahad sa kanya ang lahat. Nang marinig naman ni Gamong ang sinabi nito, agad naman niya yung binatukan habang sumasagot doon ng, "Huwag mo nga akong pangunahan. Kung natutulungan ko ang ibang tao, di hamak na mas tutulungan ko kayo. Tumito ka muna sa bahay. Ako na ang bahala." Matapos itong mailahad ni Gamong, agad naman niyang kinuha ang iilan sa mga sandata na kalimitan niyang ginagamit noon tuwing siya ay nakikipaglaban sa mga aswang. Inaasahan na niyang marami-rami ang papaslangin niya, kung kaya't lahat ng matataas na uri ng buhay na salitang pangbakod, ikinarga na niya. Matapos niya yung maisakatuparan, doon na siya nagpaalam sa kanyang asawa. Nang marinig naman ito kung saan siya pupunta, pilit naman siya nitong pinigilan, subalit hindi naglaon wala rin yung nagawa. Kahit ano pa ang sabihin nito sa kanya, hindi niya maaaring talikuran ang responsibilidad sa kanilang tribo. Sa pagsapit ng takip silim, kasalukuyan na niyang binabagtas ang daan patungo sa kanilang nayon. Alam ni Gamong na nasa panganib na ang kanyang mga kasama roon, kaya na may hindi na siya nagsayang pa ng oras sa kanyang paglalakad. Makalipas pa ang ilang minuto, narating na nga niya ang likurang bahagi ng bundok kung saan doon bumungad sa kanya ang napakaraming patay na kahoy. Halos hindi naman maiwasang magulat noon ni Gamong sa kadahilanang siguradong sigurado siya hindi pa nalilipasan ng 1 taon matapos ang huli niya roong pagbisita. Upang makasigurong walang mananambang sa kanya, pasimple naman niyang itinarak ang kanyang punyal sa kanyang binti nang sa gayoy mapanatili ang abilidad nitong walang kamatayan. Bagaman may masama yung epekto sa kanyang katawan, hindi niya na yun gaanong pinansin pa. Bukod sa mapanganib na kakayahan ni Gamong, isa rin siyang henyo pagdating sa paggamit ng kanyang mga tinatangang lihim na karunungan. Upang hindi mamatay ang kanyang katawang lupa dahil sa pagkawala ng maraming dugo, gumamit siya ng isang bukod-tanging mutya na may kakayahang pahilumin ang anumang sugat sa kanyang katawan. Kahit alam ni Gamong na 1 beses lang yung magagamit kada buwan, hindi na siya nang hinayang pa na gamitin ang abilidad nito. Matapos niyang gawin ang kanyang plano,
Agad naman niyang tinahak ang daan papasok ng tribo. Pagdating niya sa bukana nito, doon niya nasilayan ang kanyang mga kasamang nagbabantay na labis na nanghihina. Sa estado ng mga ito, parang wala na yung lakas na makipaglaban pa. Gayunpaman, nanatili yun sa labas ng kanilang baryo, handang pumatay sa kahit na sinong may masamang pakay sa kanilang pamilya. Nang masipat naman ito ang pagdating ni Gamong, agad naman nilang itinaas ang kanilang mga sandata laban dito. Paulit-ulit din siya nitong inabisuhang wag nang lumapit kung nais niyang walang masamang mangyayari sa kanya. Nang marinig naman ni Gamong ang sinabi nito, nanatili naman siyang kalmado sa kabila ng mga pangyayaring kinakaharap niya. Alam niya noon sa kanyang sarili, hindi mag-aakto ng gano'n ang kanyang mga kapatid kung wala itong naranasan mula sa hanay ng kanilang mga kalaban. Sa paglapit niya sa kinaroroonan nito, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya yung nagsigawan at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagsilay ng mga kaluluwa na unti-unting lumulutang sa paligid. Hindi naglaon na puno ang kanilang tribo ng mga nilalang na yon, kung saan kahit saan mang dako siya lumingon, wala siyang nakikitang daang maaari nilang matakasan. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na rin nagsilabasan ang pangkat ng mga aswang na kaanib ng sinaunang bangkilan na kanyang pinaslang. Alam ni Gamong na hindi bumalik ang mga ito para gumante, kung kaya't hindi na din siya nagdalawang isip na pagbigyan ng nais nitong mangyari. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang tatlo sa mga ito na dahan-dahang naglalakad patungo sa kanilang kinaroroonan. Pagharap ng mga ito sa kanya, bakas sa pagmumukha ng mga nilalang na yon ang hindi maipaliwanag na galit sa kanila. Inaasahan naman ni Gamong na ganoon ang magiging aksyon nito, lalo pat bakas sa kanyang presensya ang enerhiya ng sinaunang bangkilang pinatay niya. Hindi ko inaasahan na madali ninyong matutunto ng lugar na ito. Sabihin nyo, ano ang ginawa nyo para mabasag ang sabulag ng lugar na ito? Nagtatakang tanong ni Gamong sa mga nilalang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napangisi sa kanya habang sumasagot ang isa sa mga ito ng, "Ano man ang gawin namin, hindi mo na ito dapat pang malaman. Ganun pa rin naman, sama-sama kayong malilibing sa lugar na ito ngayong gabi. May rason kung bakit hindi namin kaagad sila nilipol. Nais naming ikaw mismo ang makasaksi kung papaano sila mawala ng buhay dahil sa inyong kapangasan." Matapos namang marinig ni Gamong ang sinabi ng nilalang na yon, hindi na siya nagdalawang isip pa na hugutin ang sandata niyang nakasukbit sa kanyang bewang. Pagsilay naman ng mga sinaunang bangkilan sa kanilang inilabas, mabilisan naman yung nagpalit anyo at walang pagdadalawang isip na sumugod sa kanya. Sa puntong yon, buong tapang naman yung sinalubong ni Gamong at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip ding pagtulong sa kanya ng kanyang mga kadugo. Sa muling pag-uumpisa ng digmaan, purong sigawan na lamang at pag-aangil ang kanyang naririnig. Alam niyang may namamatay na noon sa kanyang mga katribo, pero hindi yun sapat para alalahanin niya ang mga ito. Para sa kanya, di hamak na mas importanteng magtagumpay sila nang sa gayoy hindi masayang ang paghihirap ng mga kasama niya. Naniniwala rin siya na yun din ang nag-iisang paraan para mapanatili ang paninindigan at kapangyarihan ng kanilang tribo sa kabila ng kawalan nila ng maayos na kapamahalaan. Pagkaraan pa ng ilang minutong pakikipaglaban, pansin na pansin naman niya ang pagtulong ng mga kaluluwang kaanib ng mga bangkilan. Dahil dito, inabisuhan naman niya ang iilan niyang mga kasama na magpakalat ng tigalpo sa paligid.
Gumamit din sila ng mga pangselyo sa kaluluwa upang mabilis na mabawasan ang bilang ng mga nilalang na yon. Subalit, habang ginagawa yon ng kanyang mga kasama, hindi naman yun nagiging madali para sa kanila buhat sa patuloy na pagsugod ng mga aswang. Si Gamong noon, hindi pa pinupuntirya ng mga ito dahil sa abilidad niyang bigo nitong mahulaan. Ilang beses na kasi siyang sinubukang patayin ng mga nilalang na yon, pero nanatili yung bigo gawa ng patuloy pa ring nangingibabaw sa kanyang katauhan ang lakas ng punyal na nagbibigay ng walang hanggang kamatayan. Maya-maya pa, nang mapaslang na niya ang matandang kasagutan niya, pilit naman niyang nilipol ang iba pa nitong mga kasama upang mailigtas ang mga katribo niyang nanghihina na. Sa pagsapit pa ng hating gabi, dadalawa na lamang sa mga bangkilan ang natira. Sa hanay naman nila, umabot sa 10 ang napaslang buhat sa lakas at pagkatuso ng mga nilalang. Gayunpaman, hindi na nila gaano pang pinaghinagpisa ng bangkay ng mga yumao sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili buong tapang yung nakipaglaban hanggang kamatayan. Imbis na iyakan nila ito, nagdesisyon silang gawan yon ng pinakamataas na papuri na maaaring ibigay ng kanilang tribo. Upang masiguro rin nilang hindi na makakatakas ang 2 nilalang na natira, dahan-dahan naman nilang pinaikutan ang mismong kinatatayuan ng mga ito. Alam naman nilang hindi na yon basta-bastang makakalayo, pero mas mainam na maging handa nang sa gayoy wala na yung mabiktima sa kanilang grupo. Sa pagsilay ni Gamong sa 2 nilalang na wala ng tig-isang binti, dali-dali naman niya yung nilapitan habang patuloy itong sinisindak ng kanyang presensya. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman niya yung iniangat sa lupa at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagtanong dito ng, "Sino ang nag-utos sa inyong pumunta rito?" Naniniwala kasi noon si Gamong, hindi nagkakabuklod ng mga sinaunang bangkilan sa bawat isa, kung kaya't malabo yung maglunsad ng isang pangkat para lamang maghigante sa yumao nilang kasama. Alam din niyang pangkaraniwang bangkilan lamang ang pinatay niya, kaya hindi yun rason para maghigante ang iba pa nitong mga kauri. Matapos naman yung marinig ng nilalang na kanyang sinindak, bigla naman yung napaiyak habang paulit-ulit na nagmamakaawa sa kanya. Subalit sa kabila ng mga ginagawa nito, nanatili pa ring diretso ang nais niyang mangyari. Maya-maya pa, nang magkaroon na yon ng pagkakataong sumagot sa kanya, matapang naman yung nagsabi ng, "Bumangon na ang dato! Bumangon na ang dato! Sa kanyang kapangyarihan, wala kaming magagawa kundi sumunod. Balang araw, malilipol din kayong lahat." Nang marinig naman ni Gamong ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangang hiwain ang leeg ng nilalang na yon. Sa sobrang galit niya dahil sa sinabi nito, hindi niya namalayan, kumalas na pala sa katawan ng nilalang ang ulo nito. Matapos niyang maisakatuparan ng bagay na yon, agad naman niyang nilapitan ang pinakahuli nitong kasama para hatulan din ng parusang kamatayan. Nang mapaslang na niya ang mga ito, agad naman siyang lumapit sa kanyang mga kasama para yon ay tulungan. Habang tumutulong siya sa panggagamot, inabisuhan niya ang mga itong lumipat sa lugar na kanilang tinitirhan. Ayon kay Gamong, malawak pa naman ang lugar na yon, kung kaya't makakapagtayo pa sila doon ng bahay. Dagdag pa niya na malayo yun sa komunidad ng mga ordinaryong tao, kaya wala silang dapat na ipagkabahala. Mariin niya ring inabisuhan ang bawat isa sa kanyang mga kapatid na hindi na magiging ligtas ang lugar na tinitirhan nila. Kung nais nilang malayo sa panganib, kinakailangan nilang sumunod sa nais nitong mangyari. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang mga ito kundi ang sumang-ayon.
Kinaumagahan matapos ang insidente, nagdesisyon na silang lisanin ang tribo. Doon na muna sila nanirahan sa lugar ni Gamong pansamantala habang gumagawa pa sila ng kani-kanilang mga kubo. Hindi naman tumutol sa nais niyang mangyari ang may-ari ng lupa, lalo pat malaki na rin ang utang na loob nito sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, dahan-dahan ang napapansin ni Gamong ang tila bang pagdami ng mga dumadayong nilalang sa kanilang lugar. Animoy, kahit lumalaganap sa paligid ang kanyang presensya, hindi ito sapat para magkaroon nyo ng takot sa mga kaluluwa nila. Okay, teka lang, parang medyo napaisip ako dun sa sinabi nung sinaunang bangkilan na babangon na yung datu o bumangon na yung datu. Bakit ito na yung sinasabi niya, no? Pero sa pagkakatanda ko kasi, nakalaban na to ni Gamong sa past. Diba? So, hindi ko lang alam kung merong connection to o iba to. Well, malalaman natin yan kapag isinunod na natin yung sunod-sunod na episode, no? Pero sa ngayon kasi, baka mahinto tayo. Gawa nga ng wala pa tayong production. So, bukas ng umaga bukas, baka 2 one hit tayo. Tapos, sa susunod na araw, 2 episode tapos 2 episodes ulit para hindi kayo mabitin. Para dire-diretso rin tayo. Okay? Pahintay na lang ako. Salamat.